Nababagalan daw ang ilang transport sector sa Pangasinan sa usad ng pagdinig sa kanilang petisyon na dagdag pasahe. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, hiling sa ngayon ng transport sector na maaprubahan na ang fare increase petition. Aabot na sa hanggang 70 piso ang kada litro ng diesel. Ito na raw ang pinangangambahan ngayon ng iba't ibang transport sector sa Pangasinan. Bagamat mayroong pangakong fuel subsidy ang gobyerno, hindi naman daw lahat mabebenepisyuhan nito. Kaya naman hiling nila na sana'y mapabilis ang pag-aproba sa fare increase petition. Nahihirapan yung mga driver na katulad ko eh. Kailangan may itaas na pasahe. Oo, dapat lang po na itaas na po natin yung pasahe po. Kasi mataas na po masyado yung krudo ngayon tsaka yung gasolina eh. Ayon sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB, wala ngayong nakabinbin na fare increase petition sa Region 1. Nakadepende na raw kasi ang transport sector sa mga probinsya sa inihain na fare increase sa Metro Manila. Pero i-consolidate yan. Kung ano man ang outcome, yun na din ang i-adapt namin kung nag-file sa amin. Alinsunod sa fare increase petition na dinidinig ngayon sa LTFRB Central Office, 2 hanggang 5 piso ang hiling na taas pasahe. Hindi raw pwedeng madaliin ang pagdinig sa petisyon, lalo pat kailangan ng mabusising pagtalakay rito. After hearing kasi niyan, pupunta pa yan sa NEDA eh. NEDA kasi ang magko-compute niyan kung magkano talaga ang fare increase. Hindi po, LTFRB magko-compute pero i-request i-validate ng NEDA yan. Sa darating na September 26, nakaschedule ang pagdinig sa lahat ng fare increase petition. Chris, ang ngayon nasa 12 pesos yung minimum na pasahe sa mga jeep habang 10 pesos naman yung discounted na pasahe para naman sa mga estudyante. Ang hiling ng transport sector ay madagdagan ng 2 piso hanggang 3 piso na yung 12 pesos ay maging 15 pesos ang minimum na pasahe. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.